What's up mga palangga? Thank you so much for watching this video and I'm so very excited mga palangga kasi 3 days na lang pupunta kami ng Boracay Island. And today's video nga mga palangga, tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-file ng kanilang health declaration form o di kaya yung kanilang QR code na nire-require or requirements para ka makapunta sa Boracay. So, nag-request sila mga palangga ng QR code at para maka-generate ka ng QR code, kailangan ng mga requirements. And today's video mga palangga, share ko sa inyo kung paano nga ba mag-file at ano nga ba yung mga requirements ngayong May 2022. So, if you're interested mga palangga at nagpaplano ka pumunta ng Boracay, well, this video is perfect for you. So, keep on watching! At para ma-assist ko kayo mga palangga, tara, samahan nyo ako sa tablet, gagawa tayo ng health declaration form o ng QR code. At i-share ko sa inyo kung ano nga ba yung mga step-by-step at ano nga ba yung mga requirements na kailangan. So, let's go! So, ang una man natin gagawin mga palangga, punta lang tayo sa ating Google, search lang google.com, or pwede naman kayo dumiretso sa kanilang website, lalagay ko lang sa description box below this video, which is touristboracay.com. Pero, mas mapadali kung Google. Search na lang mga palangga sa Google, Boracay Health Declaration. Ayan. So, tapos, i-click nyo lang itong unang result, Boracay Health Declaration Card, Provincial Government. Ayan. So, i-route na kayo mga palangga doon sa form na kailangan yung Philippines. So, Health Declaration Card, Provincial Government of Paklan, copyright, touristboracay.com. So, yun din yung kanilang direct address or kanilang website. Tapos ngayon mga palangga, bago tayo Philippines, sabi dito, please read before proceeding. In compliance with RA 10173 or Data Privacy Act of the Philippines, the personal information you will be providing below shall not be used for other purposes except for COVID-19 contact tracing activities. So, ginagawa lang nila ito mga palangga para sa COVID-19 contact tracing. So, it's not for any other purposes. Sabi dito, please fill up all with asterisk required fields. Please NA if not applicable. So, ibig sabihin, kailangan natin fill upan yung mga may asterisk at kung hindi naman applicable yung blank yung question na yun, so, wag nyo siyang iba-blankuhan mga palangga, lagyan nyo lang siya ng NA. So, ang unang mga question dito mga palangga is arrival date. Pipindot nyo na itong parang calendar icon at dahil arrival date naman is May 3, so yun, pipiliin namin. And make sure mga palangga na gagawin nyo lang itong health declaration 3 days before your arrival date. So, kung May 3 yan, dapat allow lang kayong pwede mag-file is like April 30 or May 1 to May 2, ganun. 3 days before your arrival date. Tapos, fill upan nyo lang itong mga details mga palangga. Make sure na ilalagay nyo yung active email address nyo and mobile number. Pagkatapos dun mga palangga, pipili lang kayo dito kung visitor type. Siyempre, kung kayo ay foreign, so, bambansa, pindutin nyo lang foreign. Pero domestic, usually, Pilipino naman tayo. And then, after nun mga palangga, lalagay nyo lang yung first name nyo, middle name, and last name. Tapos, pili lang kung ano yung gender nyo, male or female, adult ba kayo or child. So, yun. Kailangan nyo din yung pagpilian. And birth date, pipindutin nyo lang itong calendar button at bibigyan kayo ng option para mamili ng inyong date. And then, nationality, country of birth, Philippines, occupation, kahit simplihan nyo lang, like CSR, teacher, ganun. And scrolling down mga palangga, hihingi siya ng inyong passport or valid ID type number information. So, kung meron kayong passport, lagay nyo lang dyan yung passport number nyo. Usually, nagsisimula siya sa letter P, P999, ganun. Or kung UMID ID naman, lagay nyo lang yung UMID ID number nyo. Or kung TIN ID naman, lagay nyo lang yung TIN ID number nyo. So, yun. Lalagay nyo lang dyan yung valid passport number, valid ID type, and number. So, kung hindi siya passport, other than passport, lalagay nyo lang like UMID and then number. Ganon. Okay? Tapos, place of issue, kung saan siya in-issue yung ID na yun. And then, expiration date, pinutin nyo lang yung calendar and it will give you the option to enter or to select the date. Tapos, residence address in the Philippines. So, kung ano yung current address niyo mga palangga, mas maganda na ilagay nyo na lang din dyan. Current address. So, dito, kahit street name lang dyan and barangay. And dito naman is yung city nyo. And then province, kung Metro Manila ba kayo. And then region, pili lang kayo kung saan kayong region.
And then, sa ilalim na tumapalangga is merong health information. May mga question dyan, pipili lang kayo yes or no, tatagol nyo lang itong radio button. So, have you been sick, cough, difficulty breathing, cold, sore throat, fever in the past 14 days? Ayan. So, make sure na dapat no siya kasi kung yes yan, of course, magkaka-problem kayo sa declaration form. So, sabi dito, in Compliance Ordinance Number 239 Series of 2006, an ordinance requiring tourism visitors to register with the Municipal Tourism Office before leaving for Boracay. The personal information we'll be providing below shall be used for tourism statistical reporting by LGU Malay. And scrolling it down mga palangga, meron ditong question, residence address outside the Philippines. Place NA if not applicable. So, kung foreigner ka, lagay niyo lang dyan yung details. Kung ka naman ay Pilipino, taga-Pilipinas ka naman, NA na lang ilagay nyo dito sa country at saka dito sa complete home address. NA na lang. Dito naman mga palangga, travel details. Paano nga ba yung travel nyo from other place to Boracay? So, piliin nyo lang air kung kayo mag-aeroplano. And then, sea naman, itong barko. At kung taga doon na naman kayo sa gilid-gilid, land. And then, place of origin, pero dito, air, kasi nga, sakay kami na aeroplano. Place of origin, kung saan kayo nanggaling, lagay nyo lang Manila, kung saan Manila kayo magagaling. And then, lagay na lang dito, flight, bus, plate number, vessel name. So, lagay ko lang dyan Cebu Pacific, since flight name naman yung ilalagay. Itong seat number na ito mga palangga, hindi naman siya asterisk nakalagay, so pwede niyang blankuhan. Again, yung mga asterisk lang ang hindi dapat blankuhan. Pwede niyo laging NA kung hindi naman talaga applicable. Sa ilalim, booking details, ano yung purpose ng pagpunta nyo ng Boracay. So, piliin nyo lang kung yan by for holiday, incentives, government mission, visit friends or relatives, business purposes, or others. Most likely, piliin nyo lang yung others, considering na maghahayahe lang naman kayo sa Boracay. Tapos sa ilalim mga palangga, may question doon, number of visits to Boracay. Ilang beses ka nang bumisita sa Boracay? So, kami first time, kaya 1. Pwede nyo palitan kung depende kung ilang beses na kayo pumunta ng Boracay. Sana all. Tapos, intended length of stay, ilang days and nights kayo mag-stay. Pag pinindot nyo yung mga palangga, lalabas yun yung mga option. Kung 2 days and 1 night ba, 3 days or 2 nights ba, 4 days or 3 nights, 5 days and 4 nights, and so on and so forth. Wow, ang tagal ha. 10 days and more ang pinakauli. Sana all. And then, traveling on package tour. So, kung naka-package tour nga ba kayo, yes or no lang naman yan. At kung scroll down yung mga palangga, another question is accommodation in Boracay. So, kailangan nyo ilagay yung mga palangga kung paano kayo ma-accommodate. Kung resort ba ang pupuntahan nyo, cottage, residence, or a friend or relative, and others. So, piliin nyo lang resort name kung resort ang pupuntahan nyo doon, and type nyo lang kung anong pangalan ng hotel name or resort name. Tapos, dito naman sa ilalim, place visited before Boracay. Pwede nyo naman yan blankuhan kasi hindi naman siya, wala naman siyang asterisk. Pero, mas maganda na rin kung pilapan nyo na rin yan. And then, destination after Boracay, kung pabalik ba kayo ng Manila, ayun, lagay nyo lang din Manila. Kung wala naman kayong pinuntahan galing before Boracay, so NE na lang lagay nyo. And then, sa ilalim mga palangga, countries work visited and transited in the last 30 days. Lagi ko lang dyan Philippines, considering na sa Philippines naman talaga tayo nag-work. And then, that's it. Scroll it down na lang natin mga palangga. And scrolling it down mga palangga, ito na yung mga pinaka-importante. Ito yung 4 na requirements as of now. Kasi from May 1 to May 15, alert level 1 pa rin naman ng Metro Manila. So I think wala pa naman pinagbago when it comes to requirements since na nag-open si Boracay from validated. So make sure mga palangga na mailagay natin yung tamang file na dito natin ilalagay. So tip ko sa inyo mga palangga, mag-take muna kayo ng picture. Let's say for example, ito kasi yung 4 na mga requirements. Una, ID or passport. ID which is yung mga government ID natin, either of the two, is either passport or other government IDs. Isa lang naman ang kailangan dyan. Pangalawa, booking details. Kailangan dapat meron kayong screenshot ng inyong booking details or accommodation. So it's either coming from Agoda or from other third-party apps na nakapag-book kayo. Dapat meron kayong screenshot noon o di kaya confirmation copy. And then, round-trip flight travel details. So, dapat meron kayong copy noon. Kung ginawa niyo online, make sure na meron kayong copy for confirmation ng booking nyo, or pwede nyo naman picturean kung ginawa nyo siya mga palangga sa mga accredited flight registration. And then, vaccination card. Or, pag hindi wala naman kayong vaccination card, pwede naman yung Backcert PH. Meron akong isang video mga palangga on how to get your Backcert. So,
That will be help you mga palangga instead na vaccination card. Kasi most likely mga vaccination card natin is walang kasamang QR code. But if you'll be using Vaccert PH, mga palangga, meron talagang QR code at madali nila ma-validate that you are fully vaccinated. Pero kung wala naman kayong Vaccert mga palangga, you can use your vaccination card. Make sure that you have the QR code. Sabi kasi doon is kailangan nila ma-validate talaga kung totoo yun o hindi. Bibigyan ko kayo ng tip mga palangga para mapababa ng 1 MB yung size ng picture. Kasi kung magtitake kayo ng picture mga palangga using your phone, mataas talaga siya, more than 1 MB, 1 MB, Bisaya ka dong, more than 1 MB yung magiging size ng picture. So, kailangan dapat, less than 1 MB lang dapat yung nire-record niya mga palangga. So, ang gagawin niyo lang is, magtitake lang kayo ng screenshot, magtitake muna kayo ng picture, tapos i-screenshot niya mga palangga, bababa yung kanyang size. Diba? So, once na naka-screenshot niyo na mga palangga, palitan niyo lang yung name, file name para madali niyo mahanap, pindutin niyo lang itong attach documents, at hanapin nyo lang yung document na yon. So, na-upload na natin ang mga kailangang certificate or yung mga documents na kailangan. Then, scrolling it down, lagay nyo lang yung nakikita nyo dito sa CAPTCHA. So, dapat tama to. Yun. Ayan. Once na pindutin nyo yung sabit mga palangga, is mag-generate na siya ng QR code. So, pwede nyo na siyang i-screenshot mga palangga just in case. Kasi QR code naman talaga yung pinaka-importante. At ang mahalaga din dito mga palangga is pipindutin nyo itong preview and download OHDC para magkaroon kayo ng copy. Then, lagay nyo lang dito yung CAPTCHA CBC B7 CBC B7. Preview and screenshot OHDC. Ayan. So, ito na yung form mga palangga na kinakailangan natin. Since may form na kayo mga palangga, pwede nyo itong i-screenshot or pindutin nyo lang sa ilalim itong print OHDC. Pindutin nyo lang yan. Ayan. Pag napindot nyo yan mga palangga, i-save nyo lang siya as PDF. So, that's it mga palangga. Andali lang, di ba, mag-submit ng inyong request for mga requirements na kailangan nyo ipasa para makomplete nyo yung the Health Declaration form pagpunta nyo ng Boracay. So, make sure na meron kayong copy nyo mga palangga sa inyong cellphone for PDF copy or pwede nyo ding i-print mga palangga para may present nyo lang yung paper na yun doon sa pagdating nyo sa Aklan at para makapunta kayo ng Boracay. So, again, wag nyo kakalimutan mga palangga mga requirements. Again, ID, one valid ID. Pangalawa is inyong booking confirmation. Pangatlo is inyong passport, flight confirmation, and then huli naman, pang-apat is yung vaccination card, Vaccert. Hindi naman kayo vaccinated, so dapat meron kayong RT-PCR test. Basta kayo ay negative for COVID. So, I hope mga palangga madami kayo natutunan. And again, nagbabago yung mga requirements depende sa alert level, but this is the updated requirements for this May 2022. So, alert level 1 kami hanggang May 15. So, hopefully na hindi pa tumaas yung level at mawala yung tuluyan itong COVID na to. Anyway, maraming salamat mga palangga for watching this video. I hope you guys learned a lot at nakahelp ako sa inyo kung paano mag-file ng QR code at health declaration before you go to Boracay. And see you in Boracay mga palangga. At kung may mga questions kayo, just comment below. If you like this video, hit the like button. And if you're new to our channel or napadaan lang kayo sa channel na ito, do not forget to hit the subscribe button and hit the bell notification button na din para updated kayo for our next video. Because here on our channel, we're giving free contents for self-improvement, life tips and tricks, and product reviews. Don't forget din po mga palangga to follow us on Facebook page, Diary Nilaga, para ma-message na rin kami for any urgent concerns or mga gusto kayong itanong. So, thank you so much muli palangga for watching this video. Hanggang sa muli! Bye!